once again. Hello everyone! Welcome again to Mhelbeth's Table. Today, isa na namang napakasarap na recipe ang ihahatid namin sa inyo. Ito ay ang sisig na tinatawag ng mga Ilocano na dinakdakan. And bago ang lahat guys, gusto kong i-share sa inyo ang happiness ko ngayon kasi narating natin ang two very important milestone in my life. Sapagkat ngayong araw na to ay aking kaarawan. At narating din natin ang 1K subs ng ating Mhelbeth's Table. Thank you so much guys! And bago yan, shout out kay Geraldine Pacula ng La Union. Kumusta po kayong lahat dyan na taga La Union? And Miss Lovely Badilla ng Quezon City. Thank you so much guys. Dahil sa inyong suporta, narating po ng Mhelbeth's Table ang 1K subs. Sana patuloy po kayo sa pagtangkilik ng Mhelbeth's Table. And one more guys, I'm so excited and so happy, very thankful. Kasi yung artistang pinapanood ko sa Kampanerang Kuba, guys, binati niya ako sa aking kaarawan at supported po niya ang Mhelbeth's Table. So please watch this. Hi, Ma'am Melba Cambosa. Happy birthday po sa inyo. Wish you all the best. At stay safe and healthy lagi po. At congratulations po sa Mhelbeth's Tables. Congrats po. At sana maging successful po ang inyong mga pangarap po dyan. At siyempre sa ating mga kababayan dyan, hello po. Mag-iingat po tayo palagi. God bless. So ayan po, Sir Yul Servo, thank you so much po sa pagbati niyo po sa akin. I was really very surprised po sa pagbati niyo at sa Mhelbeth's Table. Napakabuti niyo po talaga. Maraming salamat po. Guys, dahil sobrang happy ako ngayon, siguradong ang lulutuin natin ngayon na sisig, pero ang tawag sa mga Ilocano ay dinakdakan ay sobrang sarap. Kaya, eto na po. Start na natin. Here are the ingredients. So, explain ko lang po sa inyo. Meron po ako ritong mga karne po, like pig ears, na pinakuluan ko na po kanina. Ilalagay ko rin po sa ingredients natin kung ano yung mga ginamit ko na pampakulo dito sa ating mga meat. Ilalagay lang natin dito, then we will broil in the oven. Kasi po umuulan sa labas, so instead po na sa labas tayo mag-barbecue, dito na lang po sa loob ng bahay. Napakadali lang naman po ito. Pinakuluan ko lang po siya sa luya, asin, buong paminta, celery, at naglagay din po ako ng maraming bawang. So guys, ilalagay lang natin ito sa broil and then watch out hanggang maging crispy siya. Kung wala kayong oven po, pwede namang barbecue o pwede ninyong ipirito. Nasa sa inyo po yon. So guys, ito na yung ating na-broil na mga meats natin kanina. And also, please look at the recipe, the ingredients into the description box. Ilalagay ko po doon para madali nyo pong makita kung ano yung inyong mga bibilhin pag niluto po ninyo itong dinakdakan na to. So guys, yung ating mga meat, hihiwain natin siya ng maninipis na strips like this. Wow, very crunchy. Mainit. Okay guys, ito na. Ang ganda ng pagkakahiwa natin, no? Pantay-pantay siya ni strips. Kaya, ito ang pinagkakaguluhan ng mga taong dumadayo sa amin sa Cagayan Valley. Kasi napakasarap po talaga ito. At napaka-crispy pa. So, ito na po yung ating nahiwa-hiwang mga meat natin. The secret is, you have to put a lot of ginger. Okay? And then, a lot of onions. Para swabeng-swabe talagang sobrang sarap.
And calamansi juice, it's about 2 tablespoons. At saka 2 tablespoons of cane vinegar. Kahit anong vinegar po pwede ninyong gamitin. At maglalagay din tayo ng green onions na na-chop-chop siya. And of course, mayonnaise. About 3/4 cup. Whoosh. Pero sa talagang original po, ginagamitan talaga siya ng pig brains. Kaya lang, wala tayo nun. So, lalagyan natin siya ng mayonnaise, salt. Tansyahin lang yung salt kasi naglagay na ako ng salt kanina na bago ko pinakuluan. And also, a lot of ground black pepper kasi nagpapasarap din po yan. There you go. And, of course, chili peppers. Maglalagay ako ng marami dahil ito ay nagbubus ng metabolism natin para madaling magbawas ng timbang. Okay, so let's just mix it. Wow, ang sarap. Guys, pwede kayong gumamit ng lime or lemon sa inyong calamansi. Ayan guys, tapos na yung ating dinakdakan na special. Maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscribers. At kung bago kayo sa channel na to, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para lagi kayong updated tuwing nagpo-post po ako ng iba-ibang recipe na masasarap. And of course, I would like to thank our Lord God for giving me these blessings, and to all my friends and of course my loving family, thank you so much for all your support to me especially and my husband. Thank you guys and see you again next time.